Wala na niya ng battery. Ay nako. Aray ko, ayan, first time ko madulas. Nasugat yun, sigurado ako. Nasugat ako. Bukas uli. Yeah. Araw-araw, no? Nagalos ako. Kalambat. Tagal, ang tagal. Malayo pa. Ang umaga. Saan na ba? Saan na nga ba? Magsimula ang lahat sa eskwela. Ay simple lamang ng buhay nun. Walang mabibigat na suliranin. Uy, may kumuha ng ano ah. Buod ng saging ay nang oo. Saan na nga ba? Saan na nga ba? Saan na nga ba? Barkada ngayon. Ay nawa. Aray. Yeah. O nga, 12 o'clock na. O, di ko na makita si Tin. Tama ba ang binabaan ko? Sila. Yan. Nako. Madulas to.
Sila. Ito ba? Gusto na makita. Pahinga na. Saan si kuya? May pukarya pa dyan. Wala na. 2 kilometers.